too savage, yeah. No, no, we don't give up anymore. We're gonna ride, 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 ride till we fall. Gusto kita nang mapasaki, kahit na mali, katabi ka ng matagal. At di lang ngayong gabi, hiling ko sana'y matupad, ako'y di na mapakali. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Kailan kaya matututo? Huwag matigas iyong ulo. Di na kontento sa porsyento, dividendo, kilo-kilo. Napariwara na ba ay ilan? Sagot laging tanong ay kailan?